Mga karokok, mayroon po tayo rito ginataang tulingan. Bago po ang lahat, napag-pre ko na po off-cam. Ayun po. Ang lalaki. Sabi ng babae, tulingan, no? Tinanong ko. Ang sarap. Natunaw yung talong niya. May talong siya. Hindi ko nakainin yung ataya. Gilid ko muna ulo. Masarap nito, ano? Bahaw na kanin. No.
Sarap ng luya. Matinik. Matinik sa ano. Untuk masunog. Tuloy lang ba siya?
Tulingan daw ah. Sabi nung pinagbilang ko.